Salamat po. Salamat po. Salamat po, te. Salamat. Salamat, ate. Boss, saan sakayan papuntang Cubao, boss? Cubao po, Cubao. Malayo. Saan banda, boss? Kasi taga Maynila po ako eh. Kaya ka ng motor. Sige boss, salamat boss, salamat. Yeah, sorry kaya turang nag-video sa kuha niya. Salamat, ate. Ari, Diyos ko! Terus, ang ka po. Bangko, lagi mo, tama ko na.
Salamat. Salamat ya, salamat. Yoho mga kamax, at sana hindi kayo nabitin sa aming bagong episode ngayon, no? Pero sobrang bitin guys. Okay. Kasi hindi namin napaghandaan na naman kasi malupit na naman ang ulan kanina. So nawalan kami ng gana, pero tuloy lang ang good vibes mga kamax. Spread good vibes. At kasama natin ngayon si Lolo. Halika nga rito. Si Lolo Melvin. Yan, paugod-ugod na maglakad. Ang masasabi mo Lolo? Nakakapagod. Anong mapagod sa'yo? Sige, yan lang. At shout out na pala kay G Stories na malupit na viewers namin. Hindi kami nakapaglista ng mga isi shout out namin.